Sa ating YouTube channel na PH Sensei, interesting mong balita ang ating pag-uusapan ngayon. Kanina ay nakita natin ang dating Pangulong Trump na sumakay ng eroplano papuntang Washington para harapin ang apat na felony charges na may kinalaman sa pagpapakialam niya sa eleksyon noong 2020. Ito ay itinuturing na isa sa pinakamahalagang kaso ng kriminal sa kasaysayan ng Amerika. May mahigpit na seguridad ngayon, lalo na't kamakailan lang may insidente sa Capitol. Narito na si dating Pangulong Trump, lumalabas siya ng kanyang New Jersey Country Club patungong kanyang pag-aararin. Mayroong limang sasakyan ang kanyang motorcade na dumaan sa mga kalsada papuntang New York Airport at pumunta sa kanyang eroplano na may embossed na pangalan ni Trump. Umalis ang eroplano papunta sa Washington, D.C., at dumating bandang 3 p.m. Pagkatapos ay dinala siya ng isa pang motorcade papunta sa U.S. Federal Courthouse. Matindi ang paghahanda sa seguridad. Naglagay ng metal barricades sa mga bangkita upang mapangalagaan ang kapayapaan. Malalaking truck na pangahit ng snow ay nakaparada dito sa Washington, D.C., upang maging dagdag na proteksyon. Maayos ang seguridad at patuloy na nag ang mga autoridad sa mga posibleng banta. May mga individual na tila mga taga-suporta ni Trump na naglakad sa paligid na umaasar sa mga kaunting taga-opposition. Sa loob ng korte, nakikinig ng mabuti si dating Pangulong Trump at nagpapahayag ng not guilty. Pagkatapos tukuyin ng kanyang sarili bilang Donald J. Trump John ang kanyang gitnang pangalan. Nasa harap ng korte siya kasama ang Special Counsel Jack Smith. Kasabay niyang nasa korte ang ilang pulis na nakajuti noong January 6 insurrection. Ang depensa ni Trump ay sinusuyod na yun. Inaasahan nilang ipagtanggol niya ang paniniwala niya na siya talaga ang nanalo sa eleksyon at patuloy pa rin niyang pinaninindigan ito. Maraming eksperto ang nagtatawag nito bilang delusion defense dahil sa paniniwala niya sa sarili niyang mga kasinungalingan. Ngunit sinabi ni dating Attorney General Bill Barr na alam ni Trump ang katotohanan. Sabi mo ba, alam niya na talo siya sa eleksyon? Sa una, hindi ako sigurado, ngunit unti-unti kong na-realize na alam niya nang talo na siya sa eleksyon. Inaasahan ng mga abogado ni Trump na ipaglalaban nila na ang ginawa niya ay paggamit lamang ng kanyang karapatan sa malayang pananalita upang baluktutin ang resulta ng eleksyon. Ngunit maraming sumasalungat sa straight giyang ito. Kung tayo ay magtutulungan at magplano na hold the pinang isang bangko, ito ba ay paggamit natin ng malayang pananalita? Hindi, ito ay isang kriminal na kasunduan. Ang hukom na nakaatas sa kaso ni Trump ay si Judge Tonya Chutkin, na nagpreside na sa mga kaso ng mga rioters noong January 6. Napakatindi niya pagdating sa paghahatol at mas mataas ang hinihingi niyang parusa kesa sa mga rekomendasyon ng mga prosecutor. Dahil sa mga pangyayari, sinasabi ni Trump na imposible para sa kanya na makakuha ng patas na paglilitis sa Washington. Ilang lugar ang maaaring pagpilian, at binanggit niya ang West Virginia. Ito ang mga impormasyon na ating napag-usapan ngayon ka Sensei. Ang kasalukuyang paglilitis ni dating Pangulong Trump ay talagang pinag-uusapan hindi lamang sa Amerika kundi maging sa buong mundo. Tinututukan natin ang mga susunod na pangyayari sa kaso na ito at ibabahagi natin sa inyo ang mga balitang nauukol dito. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating channel, PH H. Sensei.